boss. Shout out sa'yo, boss. Magandang umaga. Tapak ang galunggong eh. Dagsa ang galunggong ngayon. Tapak sa ang galunggong, baba isda. Ganda pa yung mga tilapia, kaso baba din presyo eh. Nakikipagsabayan na din. Oo, kahit mataas presyo niyan, pero kailangan makipagsabayan. Oo. Titirang Halos ka lang. lahat. Dagsa yung mga isda Pag walang natin, no? galunggong yan, maganda bentahan. Ang manok, no? Kahapon po ay ubos na ubos po yan kay ate, no? Marami. Ngayon marami pong bagsak. Marami. Magkano kilo ng ipon? 350 lang. 350. Magkano dyan? 350 po. Tapos yung pusit po, no? 300 po ang per kilo. Ano yan? 200. Ano, kunin mo? So, dito po ang mga presyon po ay mababa po talaga, no? 120 po 150 po. ang galunggong alumaan at galunggong balsa, no? O galunggong po dito, no? Isang kilo lang po ay 50 pesos. 50 lang yan, kuyo. Magandang klase na galunggong po, oh. 50 lang. Pwede ba mo shoutout dyan niya? Shoutout sa mga taga Cavite. So, shout out sa mga taga Cavite, no? Yung mapon. 420, boss Lando. So, 420 po ang hipon ngayon dito sa Malabon Fish Market. Big size po, no? Sa pusit, Pusit natin, 250, maliit, malaki. 300. So, sa pusit po, no? Sa maliliit po ay 250 pesos po ang per kilo. Sa malalaki po ay 300 pesos po. So, murang-mura po ang mga isda po dito sa Malabon Fish Market, no? Dito po, oh. 100 lang po ang kilo. So, dito may mga pusit at pogita. Ayan, oh. Yan nga lang yan eh. Magkano bisugo, boss? Boss, 250 ka nila, 220 na. 220 ang... Alright, so good morning po sa inyong lahat at isang magandang buhay na rin po sa ating mga kababayan po dito sa Malabon Fish Market, no? So mag-a-update po tayo ng mga presyohan ng kanilang mga tinitinda po dito ng mga isda, hipon at kung anong klaseng laman dagat po dito sa Malabon Fish Market, no? So ganyan po yung sitwasyon po na ang ating mga kababayan po ay dumagsa dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng kanilang mga iuulam sa pagkainan, no? Talagang itong Malabon ay dinarayo ng ating mga kababayan dahil nasa mga murang mga presyo po na mga binebenta po dito. So sa mga nagtatanong po sa ating mga kababayan, no, madali lang pong makita itong Malabon Fish Market dahil sa kapal po ng tao na dumarayo po dito. So isang magandang umaga po muli. Ito po si Boss Lando Explorer, no, na welcome po kayo sa aking pag-explore dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Wag! Wag mo na may tapon. So, ang isang piraso po dito, no, 60 pesos po. Ayan po yung bangos, oh. Tapos, ang piraso din po dito ay 50 pesos. Pag tinapon mo, kukunin ko na lang. So, ang gaganda na po ng bangus natin dito sa Malabon Fish Market, no. Dagupan po yan, yung bangus na ibinebenta po rito, no. Tapos ang hipon po ay 350 po ang per kilo. Kahapon wala ganong hipon, no? Buti ngayon meron na. 350 po ang per kilo, no? So yung mga nakalatag po sa baba, 100 pesos po galunggong. Ito po ay 50 pesos. So meron din po ditong matambakan, no, sa halagang 120 pesos po ang per kilo. Tapos ang alumahan po ay 150 ang kilo, no?
So sa tilapiyang Batangas naman po ay 80 pesos po ang per kilo. Mababa na po yan dito po sa Malabon Fish Market. Tapos, Shoutout sa iyo, boss. Magandang umaga. tapak ang galunggong eh. Dagsa ang galunggong ngayon. Pag sa ang galunggong, mababa isda. Ganda pa yung mga tilapia, kaso baba din presyo eh. Nakikipagsabayan na din. Oo, kahit mataas presyo niyan, pero kailangan makipagsabayan. Oo. Titirang Halos ka lang. lahat. Dagsa yung mga isda Walang natin, no? galunggong yan, maganda bentahan. Wala rin yung mga isdang tuna. Oo, wala. Ay, mababa Madalang. rin yan eh. Lumaba, yung mga gulyasan yata, nasa 100 pesos ang per kilo. Oo. 80, 90. Boss, thank you. Thank you. Shoutout kay Lee, nag-give na ng gulay oh. Lee, shoutout kay Lee, nag-give na ng gulay. Shout out. Yo. Yan po yung mga gulay po rito na mga ibinebenta, no? Nakita po natin yung mga presyo, napakamura po talaga. Yes sir, mapapakura ka sa mura. Ayun ang mga presyo po ay mababang mababa, no? Kapitbahay lang. Ay, Tapos ang mga talaba din po dito ay matataba din po. At ang tahong, ayan, no? mga presyo kapitbahay. Sandaan po ang isang tabo. Ang tahong po ni Carla. So, meron din po ditong tindang manok, no? Kahapon po ay ubos na ubos po yan kay ate, no? Marami. Ngayon marami pong bagsak. Marami ngayon, marami. Mga backbone, leeg, at pakpak, no? Pakpak. 80 pesos po yung leeg, 100 pesos po yung backbone, at 130 po yung pakpak. O, pakpak. 20 lang yan. So, murang-mura na po yan sa ating mga kababayan, no? Na gustong bumili po ng manok. Salamat! Ganyang karami po ang dumarayo po dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng mga gulay, prutas, at kung ano-ano pa ang mabibili po dito sa Malabon. Maliban sa tilapia. Parapan. Yan naman po ay mga presyohan po ng ating mga prutas. Murang-mura po talaga yung mga prutas po dito sa Malabon, no? Balik naman si Pakto. Gusto nyo kaya to? Bayad! Ngayon ang 10. Kaya magkano ka mo? Puro lalaki po yan. 50 lang po. So sa nakita po natin sa baba, no? Magkano ano niyan, plato? 100 na. So 100 pesos po yung galunggong, no? Ang dami po. ₱100 po yan ang tumpukan po dito sa Malabon Fish Market ng galunggong. Kaya tumagay, nag-iinit. Kahit Te, magkano kilo ng ipon? 350 lang. 350. Magkano dyan? 350 po. Tapos yung pusit po, no, 300 po ang per kilo. Salamat. So, dito po ang mga presyon po ay
Mababa po talaga, no? 120 po ang galunggong alumaan at galunggong balsa, no? 120 lang po ang mga per kilo. Oh, 50 na po na. Oo, binigyan din natin sa'yo 150. Para bigyan Wala pa isang kilo to, no? Wala, kuya yan. O galunggong po dito, no? Isang kilo lang po ay 50 pesos. 50 lang yan, kuya. Magandang klase na galunggong po. 50 lang. Pwede ba mo shoutout dyan niya? Shoutout sa mga taga Cavite. O shoutout sa mga taga Cavite, no? Yung mga halos po na nagtitinda po natin dito, mga vendor po sa Malabon Fish Market. Sila po ay galing din po ng Cavite. Santana lang kilo po, Santana. Santana lang, mamili 50 na. lang, wala si Bornok eh. Wala ba? Nagpahinga. Pahinga. Sininisin mo yung ito. Kahapon dagsa yung pusit, no? Ngayon madalang na. Wala ang pusit ngayon. Pinatulog lahat. Pinatulog lahat, no? Okay, thank you. Pwede palinis, te? 100 po ang kilo ng matang baka, no? Sarap yun, te, sa sarap. So ganyang karami po ang ating mga kababayan na namimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market dahil sa mga mura pong mga ibinebenta pong mga isda. Dagsa po ang mamimili at dagsa rin po ang ating mga isda sa Malabon Fish Market. So ang hipon po, 340 po ang per kilo. Tapos ang tumpukan po dito ng mga galunggong ay 50 pesos, no? Tapos 70 po ang per kilo. Ilan tayo? 70 na lang tayo. Ano, 70 pesos po ang per kilo ng galunggong natin dito sa Malabon Fish Market. Gano hipon? 420, boss. Kando. So 420 po ang hipon ngayon dito sa Malabon Fish Market. Big size po, no? Tapos Pusit natin, 250, maliit, malaki. 300. So sa pusit po, no, sa maliliit po ay 250 pesos po ang per kilo. Sa malalaki po ay 300 pesos po, no? Ganyan po yung mga mamimili po natin na dumarayo po, no? Pwedeng pumili ng kanilang gustong iuulam, no? Yan, pinagkakaguluhan po yung mga pusit ni ate dito sa Malabon Fish Market. So ganyan kadagsa po ang mamimili po natin ngayon dito, no? Ito po yung Puja Appliances. So yung nakita po natin kanina ay Kamanaba Tile Center po, no? Dito po ay makakabili po kayo ng mga appliances, no? Shout out nga pala. Shoutout sa Pamilya Bantot. Ayun yung founder, oh. Ayan. Pero siya, Sato. Busy po si ate. Founder Bantot. Katangkas mo yan. Lupin.
Sabay niyo ako dyan sa yusin niyo. Kayani ha. So murang-mura po ang mga isda po dito sa Malabon Fish Market, no? Dito po, 100 lang po ang kilo. Tapos ang alimasag po ay 100 din po ang per kilo. So dagsang-dagsa po ang ating mga seafood sa Malabon Fish Market. Yan po yung laman ng kanilang karne ng isda. Ayan, sariwang-sariwa po. Tapos meron din pong pogita, no? So, ang dami pong dumayo po nating kababayan dito na nag-iikot upang makabili po ng kanilang mga iuulam, no? Sa hapagkainan. So dito may mga pusit at pogita, ayan o. Wala ka ba puro ganito? Wala. Ayun na nga lang yan eh. Magkano bisugo, boss? Boss, 250 kanina, 220 na. 220 ang per kilo po ng kanyang bisugo, no? Ayan, no? Mga tumpukan po ay 100 pesos. Tapos meron din po ditong isdang dapa, no? Napakalaking isdang dapa at yellowfin tuna. Alright, so sa mga kaganapan po, no, dito sa Malabon Fish Market, grabe po ang mga presyuhan po dito. Sobrang baba po talaga ng kanilang mga itinitinda at ibinebentang seafood sa Malabon Fish Market. At dagsan-dagsa rin po ang ating mga mamimili, no, upang may mga maulam sa kanilang bahay. Oh, sige, balot mo na. Bante na lang po. Bante niya, bante. Plastic, sino bumili plastic? Ako, ano isa? Ano isa? 3 kilo, kumanan pa rin. Baka mag-viral ako niyan. Ano isa plastic? Ay, mangga, Pangasinan. So, may mangga po dito, no, si Idol, no. Galing Pangasinan po sa halagang 40 pesos po ang kalahating kilo. Pumapalo po siya ng 80 pesos po ang per kilo po ng mangga. Ano sa tank, boss? Alright, so sa sitwasyon po ng ating kalakalan dito po sa Malabon Fish Market, no, dito ay marami po talagang namimili at dumarayo po dito sa Malabon Fish Market. So sa mga oras na ito o sa mga nakikita po natin, dagsang-dagsa po yung mga tao, no. Talagang pag bumili po talaga ako dito, pag uwi ko sa bahay ay panalong-panalo po yung aking naibili na mga seafood sa Malabon. Kaya ganyan karami po yung mga namimili po natin, no. Alright, so
hanggang dito na lang po. Ito po si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga alakala ng pagbebenta po ng mga isda, no? So, shout out sa iyo, Jun Inocencio, at sa mga OFW po natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa mga team Mandirigma at sa mga kasama kong safety officers na nagtatrabaho po sa mga project site. So maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Keep safe everyone. Bye bye po. So good morning po, no. So anyway po, ito po yung nabili po natin sa Malabon Fish Market, no. Sa alimasag po ay nagkakahalaga po ng 200 pesos po. Matataba po yan, no. Tapos yung bangus po ay nagkakahalaga po ng 140 po ang per kilo. So pandaing po yan at pinagawa na po natin yan kay Ate Pam, no. Tapos yung pusit po sa nagkakahalaga po ng 280 pesos po. Ayan po, bumili po tayo niyan para meron po tayong maiulam sa pagkainan at sa ating mga kasama dito sa loob ng bahay, no, sa mga anak ko at asawa. So ayan po, at murang-mura po talaga sa Malabon Fish Market. Ito kung sa bibili nyo sa ibang lugar to, no, nagkakahalaga po ito ng 350 po per kilo. At yung bangus talagang murang-mura din po, no, sa 140 pesos po ang per kilo, pandaing po. At yung pusi talagang ito nagkakahalaga po ito ng 500 pesos, no. Kaya bumili na rin po ako para mailuto at maiulam na rin po namin. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po. Ito po si Boss Lando Explorer. Bye bye po.